Maraming salamat po sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito. Sana'y dumami pa ang iyong kape at hindi mauubusan. Magsimula na tayo. Magandang araw o gabi sa iyo, Sir Casper. Ako po si Liam. Ang kwentong ito ay totoo kong karanasan at nangyari noong taong 1996. Mga panahong ito ay dalaga pa lamang ako. Binata na pala. Ang hanap buhay ko nito ay ang pagiging mangingisda. Kapag konti nga lang ang huli, gumagawa ako ng paraan upang mas kumita pa. Nang tatarap naman ako ng mga alimango, doon lang ako umaasa dahil maraming alimango sa aming probinsya. Kaya talagang natutugunan naman sa pamamagitan nito ang pang-araw-araw sa buhay. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na nagkabagyo at pagkatapos ng sakunang ito, nakapagtatakang wala ng mga alimango. Hindi naman literal na nawala sapagkat ang natira lamang ay ang mga babaeng alimango at ang maliliit pa lamang. Which is, ipinagbabawal na kunin iyon sa amin, Sir Casper. Ayon sa paniniwala ng mga matatanda, kaya kumunti ang mga alimango ay dahil nga sa nangyaring sakuna. Lumipat ang mga ito sa ibang lugar, kaya ang nangyari, bumalik na lamang ako sa pangingisda. Kaso nga lang, kunti lang rin ang nahuhuli ko roon. Talagang bihirang makahuli ng isda. Hanggang sa dumating ang araw, noong matapos akong makabenta ng kakarampot na mga isda, napansin ko ang isang magandang dalaga na nakatitig sa itaas ng puno. Parinig ko na may tinatawag ito roon at pumapaswit na para bang may tinatawag na pusa. Sa hindi malamang dahilan, bahagya akong lumapit sa dalaga nang hindi nito napapansin. Nasilayan ko nga na pusa ang tinatawag niya roon. Sinubukan pa ng babae na umakyat, ngunit hindi kaya sapagkat wala siyang sapat na lakas at liksi para gawin iyon. Dahil dito, ako na ang nagrekomenda na kumuha ng alagang pusa. Bagamat may kabataan ang punong iyon, ay mukhang kaya ko naman itong akyatin. Maraming salamat kuya. Kaso baka makalmot kayo ng alaga ko. Hindi pa kayo kilala niyan eh. Nakangiting wika nito sa akin. Napatulala ako nang mapansin sa malapitan ang angkin nitong kagandahan. Wala akong masabi dahil perfect na ang itsura niya sa standard ko bilang sa isang babae. Maputi ito, medyo kulot at mahaba ang buhok. Bahagyang makapal ang mga kilay. May nangungusap na mga mata. Malambing ang boses. At higit sa lahat, ay sexy ito. Witwiw. May ilang segundo akong napatahimik bago nakatugon sa kanya. Kaya ko talaga to, miss. Maniwala ka. Hahawakan ko na lang siya ng maayos para hindi niya ako makalmot. Mas lalo itong napangiti ng matamis sa akin. Kung ganun kuya, hindi na kita mapipilit pa. Mag-iingat ka na lang ha. Napatango naman ako sa kanyang naging paalala hanggang sa sinimulan ko na ang pag-akyat. Sa unang beses ay nadulas ako, pero sa pangalawang pagkakataon ay naakyat ko na rin ang puno. Gaya nga ng pangako ko sa dalaga, maingat ko itong hinawakan at naibaba naman. Subalit sa hindi malamang dahilan, nang makita ko ang mga mata ng hayop, ay nagulat ako. Namumula kasi ito na parang baga ng uling. Hindi ko alam kung ilusyon lamang ba iyon, dahil saglit lamang ito at nanumbalik rin naman kaagad sa normal na kulay. Yun ay walang iba kundi ang kulay brown. Napakibit balikat na lamang ako at ibinigay ko sa dalaga ang kanyang alaga. Bakit nga pala siya umakyat sa puno, miss? Medyo nauutal kong tanong sa kanya
Nagmistula talaga akong estatwa nang dahil sa kanyang kagandahan. Gumagaan naman ang pakaramdam ko sa tuwing nasisilayan siyang umingiti. Hinahabol kasi siya ng pusa kaya siya umaakyat dyan. Salamat kuya ha. Mabuti na lang ay nandyan ka, kung hindi ay baka hindi ko na nakuha pang makulit kong pusa na ito. O walang ano man yun, miss. Siya nga pala. Anong pangalan mo? Ako si Liam. Kinakabahan kong tanong kaya nauutal ako. Noriang ang pangalan ko. Dito ako napakanot, Sir Casper. Pero hindi ko iyon pinapahalata. Kasi para naman yatang pangmatanda ang pangalan niya sa kanyang edad. Masaya akong makilala ka, Noriang. Saan ka nga pala nakatira? Dito na medyo humuhupa ang hiya ko sa kanya dahil nakikita ko naman na mabait dito. Doon lang sa kabilang baryo, Liam. Tsaka parang nanggaling ka sa Talipapa. Anong ginagawa mo roon? Wala ka namang binili. Isa akong mangingisda at binenta ko doon ang mga nahuli ko. Ay nako, kukunti nga lang eh. Barya lang ang maiuuwi ko. Mabuti at may bigas pa kami sa bahay. Umaasa nga lang rin ako sa alimangoy. Pero nang dumating ang bagyo ay nagkawalaan na rin sila. Malungkot kong pahayag sa kanya. Huwag mo nang problemahin iyon dahil sa amin ay maraming mahuhuling alimango. Hindi ba't iyon naman ang hanap mo? Gusto mo ba, Liam? Pagyayayaan ito sa akin. Aba, syempre, hindi ko palalagpasin pa ang pagkakataon na ito. Biyaya nang lumalapit sa akin eh. Mabuti na lang inakilala kita, Noriang. Maraming salamat ha. Magandang binibini. Natawa naman siya sa aking inahayag. Magandang binibini ka dyan. Para kang tumutula. Walang anuman iyon. Ang gusto ko lang makatulong sa iyo. Gusto mo bang sumama sa akin para makita mo ang napakaraming alimango? Pumayag naman ako sa kanyang paanyaya habang ako ay nakangiti. Hindi ko nga akalain na kailangan pa naming sumakay sa tricycle. Papunta lang roon. Ganoon pala kalayo ang baryo kung saan siya nakatira. Kaya nagtataka ako, Sir Casper, kung bakit nakarating sila ng pusa sa lugar na yon. Sa una nga ay nahihiya ako na tanongin iyon. Baka isipin ito na masyado akong mausisa. Pero hindi ito napigilan ng aking bibig at natanong ko nga ang bagay na iyon sa kanya. Siya nga pala, bakit nga pala nakarating kayo ng pusa mo doon sa lugar? Malayo palang pinanggagalingan ninyo. Ano iyon? Mula sa inyo ay nagkabulan kayo hanggang sa mapadpad kayo roon? Dahil sa klase ng tanong ko ay naging seryoso ang mukha nito. Pero sa bandang huli ay napangiti rin naman. Hindi, may hinatid kasi akong pagkain sa isang kakilala ko roon. Dala ko si Mimosa kanina eh. Gusto niyang maglakad-lakad kaya binaba ko siya hanggang sa hinabol siya ng aso at umakyat nga siya sa puno. Paliwanag niya sa akin, kaya napaniwala na rin ako. Siguro, Sir Casper, nagtagal ng 20 minuto ang biyahe namin bago namin narating ang lugar. May nadadaanan kasi kaming lubak-lubak. Si Noriang ang nagboluntaryo sa akin na siya na ang magbabayad ng tricycle. Pero pinilit ko na hati na lamang kami. Napansin ko, Sir Casper, malapit lang rin pala sa dagat ang lugar nila. Pero ang ipinagtataka ko, sila lang ang nakatira roon. Tsaka yung tatatlong mga kapitbahay nila ay ilang metro rin ang layo. Grabe ang tahimik naman dito sa inyo. Mukhang kayo lang yata ang tao dito ah. Kaya ganun ba dito dahil liblib dito? Pagtataka kong tanong sa kanya. Maraming puno ang nakapaligid roon at ang tanging maririnig lamang ay ang paghampas ng mga alon sa dagat. Oo, ganun na nga, Liam. Tsaka nung unang panahon pa ng lolo ko, dati raw ay
May mga nakatira dito at may mga residente pa. Hanggang sa isang araw ay nagkaroon ng tsunami dito. Nawasak ang mga bahay ng mga taga rito at may natalaring namatay. Siyempre yung bahay rin nila lolo ay nawasak na rin. Pero bago mangyari iyon ay nakalabas na silang mag-anak at lumikas na. Subalit sa kabila ng nangyari, hindi nadala sila lolo. Nagbalik sila dito at bumuo ulit ng panibagong bahay. Hanggang sa lumipas ang ilang taon at magpasa hanggang ngayon, hindi na naulit pa ang trahedyang iyon. Ako ang magpapatotoo dahil hindi ko naranasan ang tsunami rito mula noong maliit pa lang ako. Namana kasi ni tatay ang bahay ni lolo kaya hanggang ngayon ay dito pa rin kami nakatira. Paliwanag sa akin ni Noryang. Ganun pala. Ibig sabihin pala ay nadala ang mga tao na tumira dito. Tama ba? Natatakot sila na maulit ang tsunami. Tanong ko sa kanya at tanging pagtanggol lamang ang itinugon niya bilang pagsagot ng oo. Hanggang sa niyaya niya ako na pumasok sa kanilang tahanan, Sir Casper. Gusto niya akong ipakilala sa kanyang nanay at tatay. Nalaman ko kay Noryang na unika-iha lamang pala siya. Nang makadapo ang palad ko nga ang mga magulang ng dalaga, sa hindi malamang dahilan ay parang nakaramdam ako ng kilabot. Yung tipong para kang nakakita ng multo. Hindi ko naman masisisi ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Hindi man sa pagiging mapanghusga, pero ibang-iba ang itsura ni Noryang sa ama't ina niya. Maganda siya at may mistisang kaanyuan. Samantalang yung dalawa ay bukod sa malalaki ang mga mata, ay malalim pa ito. At hindi lang iyon, dahil maiitim pa ang mga ito, Sir Casper. Nang magmano nga ako sa kanila, nalanghap ko na malansa ang kanilang mga kamay, na para bang may kinatay na hayop. Ganon. Hindi yung lansa ng isda. Tapos malalim pa ang boses nila na parang hindi mga normal. At ang lubos ko pang ipinagtataka matapos akong magmano ay ang mga katagang sinabi nila na, "Kawaan ka ng Diyos mo." Makaraan nito ay sabay pa silang humagikik ng tawa. Tila hindi naman iyon nagustuhan ni Noryang. Sinabihan niya ang mga magulang niya na huwag akong tawanan ng ganon. At ang sabi pa niya sa akin ay pagpasyensya na lamang ang mga ito. Natawa na lamang ako at sinabing wala iyon sa akin. Kaya pala isinama ako ni Noryang sa kanila para ipaalam sa ama niya na ako na lamang raw muna ang gumamit ng mga trap para sa mga alimango. Sinabi niya rito na wala akong nahuhuling mga isda at ilimango sa ispat na pinagkukuhanan ko. Total ay hindi naman ito ginagamit ng ama niya, kaya ako na lamang raw ang gumamit nito. Ginagawa raw ito ni Noryang bilang pasasalamat sa ginawa kong pagliligtas sa kanyang alagang pusa. Napatango naman ang lalaki habang nagsasabi ng, "Sige anak, kahit hindi na niya hiramin pa, sa kanya na lang yan. Total ay hindi na sa dagat kinukuha yung pagkain na kinakain namin ng nanay mo." Kahit sobrang makahulugan para sa akin ang inihayag ng tatay ni Noryang, nagpasalamat ako ng buong puso sa kanya. "Maraming salamat po Tito at Noryang. Malaking bagay na sa akin ang mga iyon para sa paghahanap buhay ko. Huwag ko kayong mag-alala. May bahagi kayo araw-araw sa mga benta ko." Agad namang tumanggi si Noryang. "Kahit huwag na Liam, sa iyo na lang lahat ng huli mo. Tama si tatay, dahil may iba na kaming pagkain at hindi iyon nakukuha sa dagat." Napataas ang kilay ko sa kanyang nabanggit. Kung hindi kayo sa dagat kumukuha ng ikabubuhay ninyo, Noryang, saan ba? Sir Casper. Biglang nagkatinginan ng tatlo at maya-maya nagsalita ang dalaga. "Basta wag mo na lang alamin iyon. Masyado pang maaga para sabihin iyon sa'yo. Basta ito lang ang tandaan mo.
pumupunta-punta ka na lang dito araw-araw para dito ka na lamang manghuli ng mga alimango. Hindi ka naman lalayo pa para pupunta sa laot eh. Kahit sa mababaw lang na tubig, maraming alimango dito. Dahil sa kanyang sinabi, sobra akong natuwa at dahil roon, ay pansamantala kong nakalimutan ang mga bagay na gumugulo sa aking isipan. Pagkatapos ng pag-uusap namin iyon, ay nagpaalam na ako at nangangakong babalik kinabukasan. Doon ko na nga lang rin ipapadala ang bangka ko. Pero bago ako umalis ay may sinabi ako kay Noriang Sir Casper. So, magkakaibigan na ba tayo, Noriang? Ngumiti ng napakatamis ang dalaga habang nagsasabi ng, "Siyempre naman, magkaibigan na talaga tayo. At isa pa, kaya ko nga ito ginagawa ay para magkaroon man lang ako ng kahit na isang kaibigan." Nabigla ako sa kanyang inihayag. Sa gandang mong yan ay walang nakikipagkaibigan sa'yo? Oo, basta mahabang kwento. Isa rin sa dahilan nito ay ang kami-kami lang ang nakatira dito, kaya wala akong kaibigan. O siya, sige na. Umuwi ka na sa inyo, Liam. Bukas ay magpunta ka rito para ituro ko sa iyo kung paano gagamitin ang mga trap na to. Iyon nga ang nangyari. Habang nakasakay na ako ng tricycle pauwi sa amin, talagang nagtataka ako kung bakit wala ni isang kaibigan si Noriang. Maganda naman ito, artistahin, at bukod pa rito ay napakabait. Kaya napapaisip ako ng gusto kung bakit wala man lang itong kaibigan at kahit maging manliligaw man. Siguro ay tama nga ang sinabi nito dahil lamang sa lugar na kanilang kinaroroonan. Kinagabihan, hindi ako makatulog, Sir Casper. Paano ba naman? Atat na akong masilayan muli si Noriang. Sa totoo lang, noong unang kita ko pa lamang sa kanya, ay may naramdaman na akong kakaiba sa kanya. Yan tayo eh. Parang sinasabi ng hangin at kapaligiran na mukhang siya na ang babaeng para sa akin. Handa na akong magbago para sa kanya, Sir Casper. At kahit mahirap, pinipilit ko na lamang baguhin ang mga nakasanayan kong gawin. Kaya nga puro pangingisda na lamang ang ginagawa ko, Sir Casper. Sa loob-loob ko nito, kapag matagal na kaming magkaibigan ni Noriang, hindi na ako mag-aatubiling ligawan siya. Bahala na kung mabasted o ano paman. Basta't mahayag ko lamang sa kanya ang damdamin ko pagdating ng araw na iyon. At dahil hindi ako makatulog, Sir Casper, naisipan kong magtimpla ng kape. Sana kayo rin may kape ngayon. At magpahangin muna sa labas. Ibang klase rin kasi magkape tapos magpapahangin. Walay, talagang na-addict na ako sa kape. Sino mga addict sa kape dyan? Tama yon. Samantala, habang nagmumuni-muni ako ay nakarinig ako ng mahinang kaluskos sa hindi kalayuan. Nakita ko pa na bahagyang gumalaw ang mga halaman. Kaya tumayo ako para tignan ito. 10 oras na kasi ng gabi, kaya nakakapagtaka ito. Paano na lang hindi ba? Baka malaking sawa iyon, o di kaya ay mapanganib na kobra. Parehong nakakamatay, kaya dapat natabuyin. Nang tumayo ako, may nasilayan ako na 2 nilalang na tumatakbo. Hindi ako nagkakamali sa aking nakita. Ang isa roon ay aswang, at samantalang ang isa pa ay isang sigbin. Nasaan yung nakakatakot na mga hayop ito, Sir Casper? Dahil dito ay nagtataka ako. Bakit kaya para akong minamanmanan ng mga ito? Ang tanong ko sa aking isipan ay kung sino kaya ang aswang na iyon. Kaya ang ginawa ko ay pumasok na lamang ako sa loob at ako ay natulog na. Kinabukasan, maaga akong nagtungo sa tahanan nila Noriang. Masayang-masaya ako nang muli siyang nasilayan.
ipinadeliver ko na rin ang bangka ko sa kanilang lugar para hindi na ako magpabalik-balik pa. Itinuro naman sa akin ni Noriang kung papaano gamitin ang mga trap. Madali lang naman pala, kaya sinimulan ko na ang trabaho ko. Totoo nga ang sinabi niya, hindi na kailangan pang magtungo sa laot para makakuha nito. Dahil sa bungad pa lamang ay marami na at malalaki pa. Purong lalaki yung mga alimango na yon. Hindi ko kinukuha yung mga babae upang dumami pa. Babalikan ko pa ang mga trap kinabukasan para siguradong may mga nakapasok pa roon. Nang matapos na nga ang ginagawa ko sa paglalatag ng mga trap, dito kami nagkaroon ng pagkakataon ni Noriang na makapag-usap muli. Napakagaan niyang kakwentuhan, Sir Casper. Parang ngang nasa paraiso ako ng mga oras na iyon. Nagpatuloy ang senaryo na ganon ng ilang buwan. At habang tumatagal, lumalalim ang pagtingin ko para sa kanya. At nararamdaman ko na ganoon rin ang kanyang nadarama. Hanggang sa nagtapat na nga ako ng pagmamahal sa kanya at nagpaalam na liligawan ko siya. Inihayag niya sa akin na meron raw akong dapat na malaman tungkol sa kanyang pagkatao. Mas mabuti raw na wag na muna akong umuwi at hintayin ang pagsapit ng dilim. Ako naman na nanliligaw sa kanya, siyempre, hinintay ko ang pagkakataon na iyon. Hanggang sa sumapit na nga ang gabing iyon. Nagulat ako nang masilahi na may daladalang langis si Noriang. At maya-maya pa, nagpahid ito ng langis at sa pagtama ng liwanag ng buwan sa kanyang balat, dito siya unting-unting nagbabago ng anyo. Mula sa isang napakagandang dalaga ay naging impakta na. Dahil dito ay nabigla ako. Isa kang aswang? Paano nangyari yun? Hindi man lang kita naamoy na isa kang aswang? Dahil may nilagay akong orasyon na natutunan ko sa mga gabunan na kapag dinadasal mo ay hindi ka panghinala ang aswang. Ano, Liam? Tanggap mo pa ba ang pagkatao ko? Na ganito ako? Huwag kang mag-alala, hindi ako kumakain ng tao at ang pamilya ko. Kaya sinabi ko na hindi kami sa dagat nangunguha ng mga pagkain kundi sa gubat at mga hayop ang hinuhuli namin. Kaya naman napangiti ako nang marinig yon mula sa kanya. Biglang nawala ang hilakbot ko. Humiram ako ng langis at ipinahid sa aking katawan. Hanggang sa magbagong anyo na ako, Sir Casper. Naging isa akong nakakatakot na nilalang. Maging si Noriang ay nagulat sa pagbabagong anyo ko. Oo, Noriang. Isa rin kasi akong aswang. Kaya tanggap kita. Tugon ko sa kanya. Inaamin ko na dati akong nagnanakaw ng mga alagang hayop sa mga kapitbahay para may ipanglaman ako ng sikmura. Pero ngayon ay nagbago na ako. Natuto na akong mangisda at ganoon rin ang aking mga magulang. Sa una lang ay mahirap dahil napakakati ng dagat sa balat ko. Kaya tatanungin kita, Noriang, tatanggapin mo pa rin ba ako bilang iyong kaibigan? Sa kabila ng magkatulad tayo ng pinagdaraanan. Kung alam mo lang na noong unang kita ko pa lang sa iyo ay tumibok na talaga ang puso ko para sa iyo. Sir Casper, labis akong natuwa nang hayaan niya akong manligaw. Hanggang sa makaraan ang ilang buwan ay sinagot niya rin ako. Ang buong akala ko ay hindi na ako makakatagpo ng tunay na pag-ibig dahil sa aswang ang dugong nananalaytay sa aking ugat. At hindi ko akalain na sa gaya ko rin pala matatagpuan ang pagmamahal na iyon. Ngayon nga ay nagkaroon na kami ng mga anak ni Noriang at malalaki na silang tatlo. At kahit na naman na nila ang pagiging ganito namin, napalaki naman namin sila na maging mabuti. Mabuti na lamang ay may budget kami sa pagbili ng mga karne at iyon na lamang ang kinakain namin sa araw-araw. Kahit na ganitong uri kami ng nilalang, pinipilit pa rin namin na maging malapit sa Diyos. Oo,
Nagsisimba kami tuwing linggo at hindi kami natatakot. Kaso nga lang kapag inaangat na ng pare ang chalice, ay nasisilaw talaga kami. Pero sa kabila niyon ay gusto naming gumawa ng mabuti sa araw-araw. Kahit pa sabihin nila mga halimaw kami. Sisiguraduhin namin na mas mananaig ang pagiging makatao namin at ang pagmamalasakit sa kapwa-tao. Hanggang dito na lang po, Sir Casper, ang kwentong ito. At maraming salamat sa mga nagtiyagang makinig sa aking kwento, kahit na hindi naman ito gaanong nakakatakot. Muli, ako po si Liam, isang aswang na babait. I-regards na lang ako sa barkada kong pinsan mo, Sir Casper. Regards kay Bodor.